Yon, hello, what's up guys? Andito na muli kami sa Basista, Pangasinan. Mag-i-stand po ang aso namin na toy poodle na Cerbor Phantom. Yun. Tara, wala nang intro. Let's go, samahan nyo kami. Ay, kan di mga doon ba? Video. Iman ka? Agos na lang. Gano'n doon sa kanto. Bod, kunin mo na yung babae, Bod. Parang ayaw niya. Shy type siya, sir. Ha? Shy type siya. Shy type. Try na agad ba? Kunin mo, Bod. Ikaw kumuha. Patalikod, Bod. Yan. Yun guys, second session po. Yeah. Medyo suplada po yung babae guys. Ayaw niya magpa-stud. Kailangan ng ating servisyo. Alright. Okay, balik. Balik pa, Bane. Subukin mo, kalas na to. Mr. Quickie talaga tong tao. Paras na paras sila ng barkada ng sigot, no? Pasok ka agad. Okay, Mr. Quickie to, sir eh. Mabilis talaga to. Para sila ng ng tropa niyang Shih Tzu ko. One click. Ang kikinutan era. Yung laro kasi nila, kinutan. Astahan. Alright guys, laking log po. Pasok ka agad. Opo. Yan guys, ayan po yung gamit ng shooter ko. Mapapabilis po yung mating nila. Hindi po mapapagod yung male. Relax po yung katawan niya. Kaya safe yung yung similya healthy na nilalabas. Doon po yung trabaho ng isang shooter. Kaya Ayan si Ben. Ang pangalan. Opo. Si Ben ang pangalan. Ben. Huwag na siya masyado. Nawakan lang po yung dalawang tinga guys para hindi po kumalag. Hindi po kumagat. Pero hindi wala pong pwersa yun guys. Nawakan lang yun. Yung iba kasi binabash nila ba't daw nawakan sa tenga pa. Nawakan po para malisan po yung movement niya. Hindi malikot, mabilis na may shoot. At the same time, protection din sa amin, safety first. Hindi po kami makagat. Yan o. Hindi lahat kasi ng babae palag po, pumapayag na magpa-stud. Karamihan po ng mga babae, mga master, ayaw po talaga yan mag-stud. Comment kayo sa mga breeder dyan na agree doon sa sinabi ko na out of 100 siguro mga babae na payag lang na tumutuwad, maliit ang percento, siguro around 30% lang po yung papayag na yung tumutuwad mag-isa. Madalang yung guys, kaya kailangan po ng shooter. Yun, doon na po sila. Ayan, takot na takot. Kiss. Alright, sana makarami po dito. Yun, shoutout pala kay ma'am saka si sir dito sa Basista. Si Ma'am Ellie. Shoutout po dyan sa ganda na ng gupit ko. Para na siyang stop toys. Yan, bago namin i-stud ng first session guys. Maingay ka. Sinummercut po namin sila. Yan hindi ko po kinalbo to Kahit na matted po siya guys, hindi po namin kinalbo as request ni ni Ma'am Amy. Kasi kung may paraan naman, pwede natin siyang hindi kalbuin. Yung iba kasing mga groomer, ang alam lang nila kalbo, kaya kawawa naman po yung aso nyo kung kakalbuin ng kakalbuin. Sa akin po, kung ano yung request ng customer at kaya po natin yung request nila, gagawin po natin. Yan. Babae po siya guys, kaya nilagyan ko ng
flower horn dito sa ano. No. Pero pag kahit lalaki, wag niyo na lang ano kasi magmumukha rin siyang babae. Pero yung trip niyo talagang mumukhang babae yung ano sa inyo. Pwede rin. No, Bane. Say yan ang Bane. Say yan ang Bane ka. Bon, picture na bon. So, maraming salamat po. Please follow for more videos. Bye-bye. Uy! Parang ganun sa